Nanantok na ako. Nakakapagod tong araw na to. Buong araw ka ba namang gumawa ng mga bilao eh? Dami kasi nang kailangan gawin. Buti na lang natapos naman namin ni na Ani Holly. Pwede na gamitin yon para sa mga kakanin. Eh kayo ba, kumusta ng pag-aani? Medyo marami pang kailangang tapusin pero aabot pa naman sa pista sa isang linggo. Oo nga pala, Vivian. Bago ko makalimutan. Ano? May alok si Tatay Enteng. Baka raw gusto nyong lumipat na ng kapatid mong si Lily. Doon daw kayo malapit sa amin. Wala na nga kasi ang amanin nyong dalawa. Tapos, andito pa sa bandang dulo ng baryo ang bahay nyo. Sa likod, gubat na. Mabuti nang doon kayo banda malapit sa may sentro ng baryo o sa may lawa. Ang totoo, naisip ko na rin na lumipat. Yun nga lang, di ko pa alam kung saan. Pero ngayon nabanggit mo yan, di ko natatanggihan. Yun! Ayos na yun para malapit ka na palagi sa akin. Sira ulo. Hindi para sa iyong pasya ko, oy. Teka, Vivian. Hinto muna. Ha? Bakit? Ano yun? Tignan mo. Yung nasa labas ng bakuran nyo. Ano bang... Ha? Ano klaseng nilalang ba yan? Naku! Lagot! Nakita niya tayo! Vivian! Takbo! Bilisan mo! Halimaw ba yun? Bakit ganun tsura noon? Ano ginagawa nun sa bahay namin? Hindi ko alam ang sagot yan sa mga tanong mo pero mamaya na natin isipin ang mga yan. Ang mahalaga, makalayo tayo! Pero Badong, ang kapatid ko si Lily. Mukhang sa bakuran namin galing ang isang yan. Baka ano na ginawa niya kay Lily? Oo nga no. Ganito, iligaw natin yan sa kakahuyan. Tapos sumanap tayo ng paraan para makapasok sa kubo nyo. Mas ligtas din kung doon tayo sa loob. Nakakainis talaga. Hindi ko na lang itakbo. Badong, andyan na siya! Bilisan pa natin ang pagtakbo. Sumunod tayo dyan sa may halamanan. Alisto ka, Vivian. Baka may ahas na naman dito. Ayaw talaga niya tumigil sa paghabol sa atin. Ano nang gagawin natin, Badong? Matigas ka talagang kutong lupa ka, ha? Badong, ano binabalak mo? Kainin mo tong bato! Hayop ka! Hindi tumama! Pero, nalingat siya doon. Tumakbo ka na papunta sa kubo nyo. Buksan mo ang pinto para makapasok tayo agad. Oo. Kukunin kong pansin niya. Sige, sige. Bata pa lang ako ay may mga kwento-kwento na sa amin. Ang liblib na baryo raw namin sa may Bicol ay nagmula sa isang sinaunang tribo na nakatira sa tabi ng lawa. Kaya raw nagsasagawa ng salo-salo o pista kada taon ang baryo namin para magpasalamat sa lawang yon. Pasasalamat sa masaganang ani. Hindi namin alam may tinatago palang lihim ang baryo namin na may kinalaman din sa lawang yon. Isang lihim na may kaugnayan sa mga aswang. At ang lihim na yon ang yumanig sa amin noong 25 anyos pa lang ako. Ako nga po pala si Badong. Naririto po ang tunay na kwento namin ng kasintahan ko pa lamang noon na si Vivian, ng kababata naming si Picoy at ng aming mga kabaryo. Dito ko ipagkakatiwala ang kwentong ito dahil alam kong maayos itong maisa sa buhay ng Sitio Pangil. Kaya naman, mag-subscribe at mag-like na rin tayong lahat sa channel na ito para na rin magpatuloy sina Sir Jupiter na magbasa ng mga kwento natin. Nasara ko ng mahigyang pinto. Iligpitan kong pagkakatali ng kawat para sigurado. Nasarado ko na rin ang mga bintana sa buong bahay. Si Lily nga pala, nasan? Nandun sa kwarto namin, tulog na tulog. Hindi ko na lang ginising. Pagod din yun sa paglalabada eh. Mabuti naman at di siya nakakalaw ng demonyong yon. Anong halimaw kaya talaga yun, mahal? May ideya ka? Wala rin talaga eh. Ngayon pa lang ako nakakita ng ganun. Pero siguradong hindi yun ordinaryong nilalang. Napakaputla ng balat eh. Tapos napakatangkad. Tanungin na lang siguro natin si Picoy bukas. O si tatay mo. Baka may alam sila sa ganong nilalang. Ganun na nga lang. Pero sa ngayon, dito na lang muna ako magpapalipas ng gabi. May hirap na. Baka bumalik yun. Ayos na po rito sa may sala nyo. Sige.
Ikukuha lang kita ng kumot at unan para di ka namigin. Noong gabing yun ay dun na nga po ako natulog kina Vivian. Kahit pagod na pagod ang katawang lupa ko, pinilit kong gumising-gising para magmatyag. Nakakatakot kasing baka biglang bumalik at masalisihan kami nung nakita naming halimaw. Mag-alas 4 na ng madaling araw nang makapagpasya akong tuluyan ng mahimbing. Subalit, Antok na ako. Tulog na siguro ako ng tuluyan. Pasikat naman na ang araw eh. Di na siguro babalik yung halimaw na yun. Lily! Lily, ano nangyari sa'yo? Anong nangyari doon? Mahal? Vivian? Ba't ka napasigaw? Ba't ang hali ka? Bilisan mo! Si Lily! Si Lily! Diyos ko! taranta akong pumasok sa kwarto ng magkapatid. Nadatnan ko roong humahagulgol si Vivian. Ang bunso naman niyang kapatid na si Lily ay patagilid na nakahiga sa kanilang banig. Nakasandal ang likod sa may dingding. Nagtaka ako kasi wala naman akong nakikitang mali sa dalagita. Vivian, bakit ka ba umiiyak? Ano bang nangyari kay Lily? Badong, si Lily! Patay na! Ha? Ano ka mo? Si Lily patay na? Paano nangyari yun? Natutulog lang naman siya dyan, ha? Yun din ang akala ko. Pero hindi kasi siya tumutugon kapag kinakausap ko. Nagtaka na ako kasi hindi siya gumagalaw sa posisyon niya mula pa kagabi. Eh malikot naman yan pag natutulog. Ngayon tinabi ko. Napakalamig na. Wala nang pulso. Hindi na humihinga. Wala na rin tibok ng puso. Diyos ko. Batong ang kapatid ko. Wala na ang kapatid ko. Noong umagang yun din ay humingi kami ng tulong sa mga kabaryo namin, lalo na sa tatay ko na aming kapitan. Sigurado ba kayo sa nakita nyo, ha, Badong? Siguradong sigurado, tay. Hinabol pa nga kami. Kaya may hinala kaming. Yung halimaw na yun din ang mismo ang dahilan kung bakit namatay si Lily. Kung ganun bakit wala naman kahit anong sugat yung katawan? Sa pagkakalarawan nyo kasi, mukhang aswang ang isang yun. Ang mga aswang ay mababangis na mga halimaw sa pagkakaalam ko. Kapag pumatay sila, talagang madugo. Kaya hindi tugma sa nangyari dito kay Lily. Kung ganon, bakit namatay itong kapatid ko? Malusog naman siya. Wala siya kahit anong sakit. Naglabada pa nga yun kahapon. Ito sa akin lang ha, Vivian. Baka mas mabuti kung ipasuri natin ang katawan ni Lily sa mga dalubhasa. Di ba may gano'n naman? Yung sinusuri ang mga bangkay para malaman kung anong ikinamatay. Masyadong mahal ang ganong pagsusuri, Alona. Mas maganda siguro kung ipatawag na lang natin si Picoy. Si Picoy? Hindi naman ganap ang pagkaalbularyo niya eh. Ayaw nga niyang manahin ang pagkaalbularyo ng kanilang angkan. Subukan pa rin natin, tay. Kahit paano. May alam din naman si Picoy sa panggagamot. Oo nga pala, Vivian. Mauna na ako ha. May gagawin pa ako sa amin. Tsaka, ayun, nakikiramay ako. Maraming salamat, Alona. Ingat ka sa daan. Pinatawag nga po ni Tatay Enteng ang albularyong si Picoy. Si Picoy ay kababata po namin ni Vivian. Galing po siya sa angkan ng mga albularyo pero isa po siyang lumpo. Pagkapanganak pa lang sa kanya ay depormado na talaga ang kaliwa niyang binti. Napakapayat at baliko. Mahina rin ang kanan bagamat nagagamit naman niya para makakilos sa kanyang bahay. Pasensya na, Vivian. Pero di ko matukoy ang kinamatay ni Lily. Di naman kasi ako mahusay na albularyo.
Ayos lang, Pikoy. Pero salamat pa rin kasi sinubukan mo. Pero may napansin ako. Di ko nga lang sigurado kung bakit ganito. Napansin? Diyan sa katawan ni Lily? Oo, Badong. Pansinin ninyo, parang walang laman ang tiyan niya. Subukan yung pisilin. Ha? Paano walang laman? Oo nga. Ngayon ko lang napansin. Parang walang laman. Walang laman loob. Takang-taka kaming mga naroon kung bakit ganoon ang bangkay ni Lily. Kung susuriin ay para talagang walang laman loob sa kanyang katawan. Pero wala namang makapagsabi kung bakit. Ang ginawa namin ay dinala na lang namin ang katawan ng dalagita sa embalsamador para maihanda na sa lamay. Subalit lalo kaming nagimbal nang namumutla kaming hinarap ng embalsamador. Kapitan! Kapitan! Enteng, May problema, Manong? kumpirmado. Wala ngang kahit isang lamang loob sa katawan ng dalagita. Kahit dugo, wala rin. Maski isang patak. Diyos ko po. Paano naman nangyari yun? Hindi ko rin alam nung una. Pero nang suriin ko ang bangkay, napansin kong... pasensya na po talaga sa sasabihin ko, pero napansin kong punit ang butas ng kanyang puwitan. Kung tamang hinala ko, doon dinaan ang kanyang lamang loob. Sino namang gagawa ng ganyang kasahol na bagay? Aswang. Mukhang aswang ang may gawa nito. Siguro yung sinasabi ninyong halimaw na nakita ninyo, yun nga talaga ang dumali rito sa dalagita. Aswang? Pero sa pagkakaalam ko nga kasi, Manong, hindi naman kanyang pumatay ang mga aswang. Kapitan, maraming uri ng aswang. Iba-iba rin ang pagpatay ng iba sa kanila. Sa totoo lang, di ko nga akalaing totoo pala ang mga ganitong klase ng halimaw eh. Pero heto na. Ngayong nakakita na ako ng biktima ng ganong uri ng aswang, wala na akong magawa kundi ang maniwala. Agad kumalat sa buong baryo ang nadiskubre at mga sinabi ng embalsamador. Dahil doon ay ginapangan ng kilabot ang masaya sana naming paghahanda para sa paparating na pista ng lawa. Si Lily naman ay doon sa may dambana ibinurol. Sinaunang dambana po yun na malapit sa lawa. Mukha siyang maliit na kapilya kung titignan, gawa sa matitibay na kahoy at may altar na bato sa gitna. Badong, 3 araw na ibuburol si Lily. Bakit naman? Gusto ko siya makapagpahinga agad. Napaka-brutal lang nangyari sa kanya eh. Isa pa, ayoko makaabala sa pista. Gagamitin pa naman tong dambana. Siguradong ayaw din ni Lily nun. Naiintindihan ko, Vivian. Sige lang. Sasabihan ko si tatay. Teka, Pikoy, ayos ka lang dyan? Kanina ka pa tahimik masyado eh. Oo, ayos lang ako. May iniisip lang. Ano bang gumugulo sa isip mo? Hindi ako katulad ni Lolo Solomon. Napakawala akong kwentang albularyo. Pikoy, wag mong masyadong sisihin ang sarili mo. Hindi mo kasalanan ang nangyari kay Lily. Kung may dapat man tayong sisihin, walang iba yung kundi ang aswang. Pikoy, pwede ka bang makausap? Po, Aling Yoli, ano pong kailangan niyo sa akin? Natigil ang usapan naming tatlo nang lumapit si Aling Yoli. Umupo ito sa harap ng albularyong lumpo. Gusto kitang tanungin bilang isa kang albularyo. Sa palagay mo ba, bakit bigla na lang nagkaroon ng aswang dito sa baryo natin? Ngayon lang nangyari to eh. Payapa naman tayong nabubuhay dito. Napansin kong natigilan at napalunok ng laway si Pikoy. Napakamot din siya ng batok at napayuko. Hindi ko po alam, Aling Yoli. Wala po kasi akong alam masyado sa mga aswang. Siguro, dayo ang aswang na yan. Malamang, galing yan sa kabilang mga baryo. Tapos lumulusob lang dito.
Wala kang alam sa mga aswang, pero may naisasagot ka naman sa akin. Ano ba talaga, Pikoy? Totoo pong sinasabi ko, Aling Yoli. Wala po talaga akong alam masyado. Hindi ko naman po kasi inaral ang pag-aalbularyo ng gusto. Hanggang panggagamot lang naman ang kaya ko. Alam mo kasi, kahit nung mga bata pa lang kami, halata ko nang may inililihim yung lolo mong si Solomon tungkol sa tribo na pinagmula ng mga taga rito sa baryo natin at tungkol sa mga aswang. Kapag tinatanong kasi siya ng tungkol sa mga yon, bigla siyang nag-iiba ng usapan. Kayo na mismong nagsabi, Aling Yoli. Hindi sinasabi yun ni Lolo sa inyo. Hindi rin niya sinasabi sa akin yun. Paanong hindi niya sasabihin eh? Gusto niyang manahin mo ang pag-aalbularyo. Siguro naman may naikwento siya sa yung kung anong sinaunang alamat tungkol sa tribo at sa aswang, di ba? Alam mo kasi, Pikoy, kung tama ang hinala kung may kinalaman doon ang nangyari kay Lily, baka nasa panganib na ang baryo natin. Kailangang meron kang gawin. Pero ano naman po magagawa ng isang lumpo na tulad ko? Oo nga, albularyo ako. Pero hindi ko kaya mga ginagawa dati ni Lolo Solomon. Ramdam na ramdam ko noong may inililihim talaga ang kababata namin. Pero hindi siya napilit ni Aling Yoli na magsalita. Sa halip ay pinakiusapan lang ako ni Pikoy na akayin siya pauwi sa kanilang kubo. Tapos sinabihan niya akong iwan muna siya roon. Kawawa naman si Pikoy, ano mahal? Yun nga eh. Masyado mabigat ang responsibilidad na nakatadhana sa kanya. Ang maging albularyo ng baryo natin, di pa man siya napapanganak. Yun ang ipinipilit sa kanya. Ang kaso nga lang kasi, siya na lang ang pag-asa natin. Paano kung sumula kayo ulit yung aswang, di ba? Baka may mabiktima na naman at baka hindi lang isa o dalawa, kundi marami pa sa atin. Yun nga rin ang problema. Mahirap pa naman maghanap ng albularyo na pwedeng makatulong sa atin. Siguro, kausapin na lang natin si Pikoy mamaya. Subukan lang natin. Pagkatapos ng panggabing panalangin sa burol ay umalis nga kami ni Vivian. Inihabilin muna namin kina Aling Yoli ang pagbabantay sa lamay. Kami ng kasintahan ko ay dumiretso sa bahay ng kababata namin. Ba't bigla kayo naparito? Sino nagbabantay sa burol? Pinakiusapan muna namin si Aling Yoli. Tsaka, marami naman sila doon. Nandito kami kasi gusto ka namin kausapin. Tungkol sa sinabi ni Aling Yoli kanina. Tungkol sa sinaunang tribo at sa mga aswang. Yan na naman. Pati ba naman kayo? Mangungulit tungkol sa buwisit na kwentong yan? Pikoy, makinig ka. Hindi kami nandito para ipagdiinan ang responsibilidad mo bilang albularyo. Nandito kami bilang mga kaibigan mo. Nahalata kasi namin na hindi ka talaga komportable kanina sa harap ni Aling Yoli. Pero pansin din namin na may inililihim ka. Ang amin lang naman eh, magsabi ka sa amin. Pwede mo kaming pagkatiwalaan. Pagod na ako. Pagod na ako! Natigilan kami ni Vivian nang biglang umiyak at mapasigaw si Pikoy, kaya naman hinayaan na lang muna namin siyang humagulhol ng humagulhol. Hinaplos-haplos ko ang kanyang balikat at likod. Nagkakatinginan din kami ni Vivian hanggang sa lumipas ang ilang minuto, tumahan na rin ang kaibigan namin. Eto, Pikoy. Tubig ka muna. Salamat, Vivian. Pasensya na kayo sa akin. Wala yun. Para saan pa't naging magkaibigan tayo, hindi ba? Ang totoo kasi ba dong, Vivian, alam ko ang sikreto ni Lolo Solomon. Alam ko ang lihim ng baryo at ng sinaunang tribo. At totoong may kaugnayan ngayon sa pagsalakay ng aswang ngayon. Hindi ko nga lang inakalang totoo pala ang sinaunang kwentong yun. Ang hirap kasing paniwalaan eh. Kung ganon, tama nga si Aling Yoli. Yun nga lang, ayokong kumilos. Kasi natatakot ako.
Naduduwag ako. Pasensya na. Isa pa, ayoko naman talagang manahin ang pagka-albularyo eh. Hindi ito ang gusto ko. Wala rito ang puso ko. Ang gusto ko makapag-aral at makapagtapos. Kaya ayun. Pasensya na talaga, Vivian. Dinumog ng pagkalito ang utak ko noon. Pwede nating sabihin na masyadong makasarili si Picoy. Di niya iniisip ang kapakanan ng baryo. Pero madali lang namang manghusga ng ganon kung hindi tayo ang nasa kalagayan niya. Kung iisipin kasi mahirap nga namang ipilit sa sarili mo yung ayaw mo. Siguro naman pinagdaanin niyo na rin yon sa buhay niyo. Ang ipilit sa inyo ng mga magulang niyo o ng lipunan ang mga di niyo gusto. Naging masaya ba kayo? Siguro ganun lang din ang kababata namin. Picoy, siguro nga, hindi kita naiintindihan talaga. Kaligtasan kasi ng baryo ang nakasalalay sa pasyo mo eh. Pero, hindi ka rin naman namin mapipilit kung wala talaga sa loob mo. Pero makakaasa ka, Picoy. Ano't ano man, kaibigan mo kami. Salamat. Maraming salamat talaga sa inyo. Anong meron? Bakit nagkakagulo ang mga tao? Lalabas ako. Titignan ko kung anong nangyayari. Taranta kong tumakbo palabas ng kubo ni Picoy. Tuloy-tuloy kong pinuntahan ang mga kalalakihang nagkakagulo. Kita kong naroroon si Tatay Enteng. Malayo pa lang ay napansin ko ring nakalabas ang kanilang mga itak. Sige na! Hanapin natin yung aswang! Lalagyan sa malapit! Yan natin! Kawawa naman! Mahuli ang halimaw na yun! Tay! Tay! Anong nangyayari dito? May nakakita sa aswang. Tugma sa pagkakalarawan niyo ni Vivian. Ano? Pumunta ka sa bahay at kumuha ka ng itak. Kunin mo rin yung flashlight ko, tapos sumunod ka sa amin sa maisan. Doon sa muot ang aswang. Sige po, Tay. Bibilisan ko. Yun nga po ang ginawa ko. Dali-dali akong kumuha ng itak at flashlight sa bahay namin ni Tatay, tapos dumiretso na ako sa maisan. Pagkarating ko ay saktong nagbabalak na silang maghiwa-hiwalay, kaya ako na lang ang sumama kay Tatay. Mag-iingat ka pa, Dong! Baka bigla na lang tayong lusubin ng halimaw na yon. Ang problema lang natin, Tay, paano natin siya mahahanap? Eh, yan ang hindi ko pa alam. Basta subukan lang natin. Tinakbo namin ni Tatay ang daanan sa pagitan ng maisan habang nagmamasid sa paligid. Flashlight lang ang ilaw namin. Ilang sandali pa may nailawan akong mga bakas sa lupa. Tay! Tignan nyo! May mga bakas doon. Eh, oo nga. Bakas ng payat na mga paa. Tapos medyo mahaba ng konti sa paa ng ordinaryong tao. Pero hindi naman yan mukhang bakas ng mabangis na hayop. Siguradong payat at matangkad na tao may gawa niyan. Ang aswang. Papunta ron, sa bandang likurang dulo ng maisan. Puntaan natin. Magdahan-dahan tayo. Alisto ka ba, Dong? Maingat at dahan-dahan naming sinundan ni Tatay Enteng ang mga bakas sa lupa. Naaalala ko kasi ang itsura ng nakita naming aswang. Kinikilabutan ako sa isiping yun ang tinutugis namin ni Tatay. Pero siyempre kailangan kong lakasan ng loob ko, kaya itinuon ko na lang ang pansin sa pagsunod sa mga bakas. Hindi nagtagal ay bigla na lang itong naputol, tipong para bang lumundag sa kung saan nagnangmamay-ari ng mga bakas. Maingat din siya, ha? Ayaw talaga niya masundan siya ng basta. Sana kaya pumunta o sumuot yun? Badong! Doon! Ilawan mo doon! Ha? Gumagalaw yung tanim na mais. Banda ron.
Lalo akong kinabahan nang makita ang paggalaw ng mga puno ng mais. Animoy may dumaan o nakatago roon. Kaya naman inilawan ko yung maigi. Si tatay naman ay unti-unting lumakan palapit doon. Noong nasa 5 metro na lang ang layo ni tatay, tuluyan akong nahintakutan nang makitang pulang pares ng mga mata. Naroroon sa may likod ng mga puno ng mais. Tay, mag-ingat ka! Biglang lumundag ang aswang. Tinulak at kinumbabawan nito ang tatay ko. Puwisit kang halimaw ka! Umanda ka sa akin, halimaw! Nang makita ko ang nangyari ay hindi na ako nag-isip. Mabilis akong sumugod habang nakaamba ng taga ang hawak kong itak. Subalit nang iwas-iwas ko ito ay muling lumundag ang halimaw. Si tatay naman ay mabilis na ring bumangon at agad na hinanda ang sariling itak. Sabay natin sugurin ang demonyong yan! Tara, tay! Yak! Magkasabay naming sinugod ang aswang. Nagawa ko nitong tagyakan sa binti kaya napasubsob ako sa lupa. Nabitiwan ko ang flashlight at tumama yon sa isang bato. Si tatay naman ay nakatsamba ng taga sa may kaliwang braso nito, sa bandang taas lang ng palapulsuhan. Mabilis akong bumangon. Susugod pa sana kami ulit pero agad nang tumalikod at tumakbo ang halimaw. Habulin natin ang kutong lupang yun, Badong! Hindi natin siya pwedeng hayaang makalayo at makatakas! Mabuti na lang hindi mabilis na uri ng impacto yung isang yan. Mahahabol natin siya. Problema lang natin ang ilaw. Basag ang flashlight natin eh. Tuloy-tuloy naming hinabol ni tatay ang aswang. Hindi siya mabilis na halimaw. Mas mabilis lang siya ng konti sa tao kong tumakbo. Gayunpaman, pahirap sa amin ang dilim ng paligid. Nakakainis! Sana ba sumuot yun? Nailigaw na nga niya tayo! Buwisit! Tay! Doon! Nang makarinig ng pagsigaw ay tumakbo kami ulit ni Tatay Enteng hanggang sa mamataan na namin ang iba pang mga taga-baryong tumulong sa pagtugis sa aswang. Lumapit pa kami at nahintakutan kami sa nadatnan. Isa sa mga kalalakihan ay patay na. Butas na ang sikmura. Danak ang dugo sa lupa at labas din at nahulog ang iilang laman loob. Nakakapikon! Hindi natin nahabol ang halimaw. Tapos namatayan pa tayo. Mukhang malabo talagang mahuli natin ang aswang kung ganito lang ang gagawin natin. Hindi pwedeng basta lang natin siya tutugisin at hahabulin. Kailangan talaga natin ng tulong ng isang albularyo. Ang kaso, saan tayo maghahanap ng albularyo, tay? Hindi naman tayo matutulungan ni Picoy eh. Susubukan ko siyang kausapin sa huling pagkakataon. Kapag ayaw talaga, maghahanap tayo sa ibang mga probinsya. Gustuhin ko mang irespeto na lang ang pasya ni Picoy, di ko naman pinigilan si Tatay Enteng. Di pa kasi talaga buo ang isip ko noon. Gusto kong igalang ang kaibigan ko pero gusto ko ring iligtas ang mga tao sa amin. Kaya hinayaan ko na lang na harapin ni Tatay Enteng si Picoy. Di ko nga lang sila pinangunahan. Di ko sinabi kay tatay ang mga inamin ni Picoy sa amin ni Vivian. Dapat talaga meron tayong albularyo dito. Nga naman. Oo. Kailangan natin ng makakatulong ditong albularyo sa lugar natin. Maghanap tayo ng tao. Wala. Paano natin mapupuksa yung halimaw na yan, ang aswang na yan? Maraming papapahaba, kaya dapat merong albularyo. Tama. Oo, tama. Kasi ang alam ko magagaling ang albularyo eh. Alagasan na naman tayo ng isa. Kung hindi tayo kikilo sa tamang paraan, tiyak na dadami pa ang mamamatay. Pasensya ka na, Picoy, pero huling beses ko nang pagtatanong sa iyo ito. Wala pa talagang nabanggit sa iyo ang iyong lolo Solomon tungkol sa mga aswang. Kung wala talaga, maghahanap na lang kami ng ibang albularyo. Patawad po sa pananahimik ko. At sa pag-iwas ko sa responsibilidad, Kapitan. Pero ngayon, aaminin ko na po sa inyo. Opo, may nasabi at nakwento si Lolo sa akin.
Nakita kong nagtiim ang mga ngipin ni tatay at kumunot ang kanyang noo. Alam kong nagalit siya sa pananahimik ng kababata ko. Pero napigilan naman ni tatay ang kanyang sarili. Kailangan niyang huminahon kung gusto niyang magsabi pa. Si Picoy. Iho, Picoy, nakikiusap ako. Sabihin mo sa amin ang mga nalalaman mo. Isalaysay mo lahat-lahat na makakatulong sa mga kabaryo natin. Yun lang naman ang hinihingi ko eh. Gusto ko lang maprotektahan ang baryo na to. Makinig po kayo, Kapitan. Sasabihin ko po ang lahat. Ikikwento ko na po sa inyo ang lihim ng angka namin. Ang lihim ng sinaunang tribo. Lumaki si Picoy sa piling ng kanyang lolo Solomon. Hindi kasi pinanagutan ng kanyang tatay ang kanyang ina. Ang kanyang nanay naman ay pumanaw noong 8 anyos pa lang ang kaibigan ko. Hindi maganda ito. Mukhang hindi na yata ako aabot mag-17 ka po. Lolo naman eh. Huwag po kayo magsasalita ng ganyan. 2 buwan na lang, kaarawan ko na. Tsaka, mahusay kayong albularyo. Marami kayong alam na panggamot. Siguro naman, alam nyo rin kung paano gamutin ang sakit ninyo. Picoy, matagal ko nang ginagamot ang sarili ko. Kaya, hindi na nakapagtatakang malapit na akong matalo ng karamdaman ko. Isa pa, matanda na ako. Ay, nakakalungkot lang at hindi ko pa na ipapasa sa iyo ang pinakamahalagang aral na kailangan mong matutunan. Lo, palyado na masyadong kalusugan ninyo. Yan pa rin ba iniisip ninyo? Hindi mo pa rin talaga naiintindihan kung gaano kaimportante ang tungkulin ng angkan natin sa lawa. Kailangan nating panatilihing matibay ang harang. Kailangang manatiling nakasilyo ang bungo ng Panginoong Aswang sa ilalim ng lawa. Yan ang dahilan kung bakit kailangan mong maging ganap na albularyo bago ang sunod na pista. Kung bakit kailangan gumaling na ang mga binti mo. Lolo, di nyo naman ako pinapakinggan eh. Ayoko nga po maging albularyo. Hindi ko kaya. Mahina ako. Duwag ako. Gusto kong mag-aral. Gusto kong makapagtapos. Tandaan mo ito, Apo. Pinapasa sa angkan natin ang anting-anting sa 17 kaarawan ng tatanggap. Pero kailangan mo ring maging handa sa araw na iyon kapag hindi na ako umabot. Kailangan mong pumunta sa ermitanyang si Nana Maria. Siya ang magpapagaling sa mga binti mo. Siya rin ang magpapasa ng anting-anting sa iyo. Kailanman ay hindi pinapakinggan ng kanyang lolo Solomon si Picoy. Oo, inaalagaan naman siya nito. Hindi siya nito tinatrato ng masama, pero pakiramdam ng kaibigan ko ay walang silbi ang sarili niyang mga pangarap. Walang lugar ang sarili niyang mga pananaw at damdamin.
Buong buhay niya ay umiikot lamang sa lihim ng sinaunang tribo at ng lawa. Gayunpaman ay mahal niya ang kanyang lolo. Kaya naman noong nanghihina na ito ay sinasakyan na lamang niya ang mga sinasabi nito. Tuwing dispiras ng pista, umiikot ako sa kabuuan ng lawa habang nagbibigkas ng isang dasal. Para po yun panatilihing matibay ang harang. Di ba, Lolo? Oo, kapag humina ang harang, lulusumin tayo rito ng mga aswang. At kukunin nila ang bungo ng kanilang Panginoon. Lolo, sigurado po ba talaga kayong totoo ang lumang kwento na yan? Mamaya kasi wala naman pala yung kabuluhan. Kumbaga sinasayang nyo lang ang buhay nyo sa wala. Totoo ang alamat na po. Isang sinaunang tribo ang gumapi sa isang Panginoong aswang. Kinuha nila ang bungo nito at sakay tinago sa ilalim ng ilog. Subalit, sa lakas ng kapangyarihan ng bungo, ay gusto pa rin itong makuha ng ibang mga aswang. Kaya, kailangan nating pangalagaan. Paano naman po ninyo mapapatunayang totoo talaga yan? Nakakainis ang kanyang pag-iisip sa totoo lang. Yan ang dahilan kung bakit nakalimutan na ng baryo ang tungkol sa sinaunang tribo na pinagmulan natin. Nabaon na sa kawalan ng alamat sa paglipas ng panahon. Subalit, kapag 17 ka na at ganap na sa iyo ang anting-anting, ikaw na mismo ang makakakitang totoo ang sinasabi ko sa iyo. Kailangan lang manahin mo ang anting-anting at kailangang manahin mo ang ating tungkulin, Pikoy. Umanaw ang Lolo Solomon ni Pikoy may isang buwan bago ang kaarawan ng binata. Subalit, dahil nga wala talaga sa loob ni Pikoy ang pag-aalbularyo, hindi niya sinunod ang habilin nito. Hindi niya pinuntahan ang sinasabing ermitanya na si Nana Maria. Mahigit 1 taon nang patay si Mang Solomon. Ibig sabihin, hindi na isagawa ang ritual nung nagdaang pista? Ganun na nga ba, Dong? Sa tingin ko, mukhang umina na nga ang harang. Kaya nakapasok na sa baryo natin ang isang aswang. Diyos ko naman, Pikoy. Bakit hindi mo sinabi agad sa amin? Pwede ka naman naming samahan at akayin papunta doon sa ermitanya eh. Talagang pinatagal mo pa. At ngayon, nasa matinding panganib na ang baryo. Patawarin niyo po ako, Kapitan. Hindi ko po kasi talaga gustong maging albularyo eh. Dahil sa katigasan ng ulo mong yan, kaya nasa alanganin tayo ngayon. Tay, huminahon nga po kayo. Hindi madali ang kalagayan ngayon ni Pikoy. Hindi naman natin siya masisisi ng ganyan na lang eh. Isip ko, humanap na lang tayo ng ibang albularyo. Tapos sabihin natin ang tungkol sa alamat. Ako nang gagawa. Tatanggapin ko na lang ang tungkulin ng angka namin. Sigurado ka ba, Pikoy? Hindi ko naman kasi akalaing totoo pala talaga ang alamat eh. Na may aswang pala talagang papasok sa baryo natin kapag hindi na isagawa ang ritual. Ngayong napatunayan ko ng totoo ang alamat, wala na akong magagawa, kundi ang kumilos na. Isa pa, wala ring maitutulong ang ibang albularyo. Hindi gagana ang ritual kung hindi galing sa angka namin ang gagawa. Ibig mong sabihin, pupunta ka sa ermitanya? Oo, hindi na tayo pwedeng magsayang ng oras. 5 araw na lang, pista na. Ako nga aakay sa'yo papunta doon. Sina tatay ang magbabantay dito sa baryo.
Pagkasikat ng araw, kinaumagahan ay agad kaming umalis ng kaibigan ko. May saklay siya noon pero kailangan ko pa ring akayin. Nahihirapan kasi talaga siyang balansehin ng katawan niya. Isa pa ay masukal ang daan at malayo pa ang pupuntahan namin. Isang kuweba na di umano ay tirahan ng ermitanya. Naroroon yon sa isang magubat na lambak sa may bandang timog mula sa baryo. Inasahan ko nang matatagalan kami kaya may baon kami noong ilang pagkain. May nakasukbit ding itak sa bewang ko at meron ding dalang asin, si Pikoy. Kaya mo pa ba, Pikoy? Kaya ko naman, Badong. Magsabi ka lang din kung nahihirapan ka sa pag-akay sa akin. Magpahinga tayo sandali. Sige, pero hindi pa naman ako pagod. Magpatuloy muna tayo para makarating tayo ng mas maaga. Ang layo pa ng kuweba na sinasabi mo eh. Magandang umaga, Badong. Sinasabi ko na nga ba ikaw yan eh. Uy, Alona, ikaw pala. Sino tong babaeng to, Badong? Ah, oo nga pala. Hindi pa kayo nagkakakilala. Pikoy, ito si Alona. Kaibigan namin ni Vivian. Taga ron siya sa kabilang baryo. Kakalipan lang nila doon. Mga ilang buwan na. Alona, ito naman si Pikoy, kababata namin. Magandang umaga, Pikoy. Kumusta? Magandang umaga rin, Alona. Nagkamaya ng dalawa. Napansin kong pinasadahan ng tingin ni Pikoy ang dalaga mula ulo hanggang paa. Si Alona naman ay mabilis na nag-iwas ng tingin. Ugali talaga niya yun kahit noong kakakilala pa lang namin sa kanya ni Vivian. Pagkabitiw naman niya sa kamay ni Pikoy ay agad siyang napakamot sa kanyang kaliwang braso. Doon ko nakitang may sugat pala siya ron. Na paano yung braso mo, Alona? Aha? Nadulas lang ako sa amin kahapon. Tapos tumama itong braso ko sa may ugat ng puno. Teka, Alona. Bakit naman hindi pa kita nakilala? Hindi ka ba nagagawi sa baryo namin o sa lawa? Oo nga no. Kapag nakakausap ka namin ni Vivian, hanggang doon ka lang sa bahay nila palagi. Bahay ni Vivian? Dulo na ng baryo natin yun ah. Madalas kasi akong abala. Nagbebenta kasi kami ng kakanin ng mga magulang ko. Kaya hindi ako masyadong nakakagala papasok sa baryo ninyo. Saan nga pala kayo pupunta? Papunta kami sa Lambak ngayon. Doon sa may timog. May kailangan lang kasing dalawin itong si Pikoy. Bandaron din kasi sa direksyon na yun ang lakad ko eh. Sabihin nila kaya ako sa inyo. Sige ba? Para naman may kasama rin kami kahit sa mga unang oras lang ng lakad namin. Sumama nga po sa amin si Alona. Maya't maya ang pag-uusap naming dalawa habang naglalakad. Subalit pansin kong hindi halos nakikisali si Pikoy. Ilang lakad pa nauna ng ilang metro si Alona. Kinuha ko ang pagkakataong yun para kausapin ang kaibigan ko. Badong, Pikoy, may problema ba? Kanina ka pa hindi halos kumikibo eh. Badong, mag-iingat ka sa babaeng yan. Palagay ko, nililing lang niya tayo. Ha? Anong ibig mong sabihin? Mukhang hindi siya tao. Sigurado ka ba dyan? Hindi ako sigurado pero yun kasi ang kutob ko. Batay sa paglalarawan ni Lola sa mga aswang. Una na doon, hindi siya makatitig ng diretso sa mga mata natin. At ikalawa, panay kamot din siya sa kanyang braso at batok. Napatingin ako kay Alona na naglalakad sa unahan namin. Napako ang mga mata ko sa kaliwa niyang braso, dun sa may sugat. Walang ano-ano ay bigla ko na lang naalala ang naging enkwentro namin ni Tatay sa aswang. Natsambahan ni Tatay Enteng ang kaliwang braso ng halimaw. Anong gagawin natin? Paano tayo makakasigurado?
Dalawang posibleng paraan ang naiisip ko. Pahira natin siya ng asin. O di naman kaya, tumuwad ka at tingnan mo siya mula sa pagitan ng mga binti mo. Yung ikalawa na para mabilis. Teka, sandali. Sinunod ko ang sabi ni Picoy. Huminto muna kami sa paglalakad. Tumalikod ako bali ang likod ko ay nakaharap kay Alona na tuloy-tuloy lang ang lakad palayo. Pagkatapos ay tumuwad nga ako at tumingin sa pagitan ng mga hita ko. Noon din ay halos kumaripas ng mag-isang kaluluwa ko sa pagkasindak. Tama si Picoy, si Alona ang mismong maputlang halimaw na pinaghahanap namin. Ha? Hindi maaari. Tama ka, Picoy. Si Alona nga ang aswang. Siya ang pumatay kay Lily. Delikado to. Mukhang natunugan nilang balak nating selyuhan ulit ang lawa. Oh, anong problema niyong dalawa dyan? Ba't kayo napahinto? Makinig ka, Picoy. Ihanda mong asin mo. Susugurin ko yan. Nasisiraan ka na ba, Badong? Aswang yan. Hindi mo siya kaya. Mas mabuti nang akong sumugod sa kanya kaysa siyang humabol sa atin. Sige na, kunin mo ng asin mo. Badong, ano bang ginagawa niyo dyan? Iwan ko na kayo dyan eh. Teka, sandali! Nandiyan na! Pinaupo ko ng maayos si Picoy pasandal sa isang puno. Nag-aalboroto man ang kalooban sa matinding kaba at kilabot ay pinilit kong umaktong normal. Lumakad ako palapit kay Alona. Inihanda ang sarili na bumunot ng itak anumang oras. Ba't mo iniwan si Picoy doon? Kawawa naman yung lumpo. May kailangan lang akong gawin. Sigurado ka na ba dyan sa gagawin mo? Bigla akong nanlamig nang sa wakas ay makatitigan ko na ang mga mata ni Alona. Kita ko kasing baliktad ang refleksyon ko doon. Sa isang iglap ay bigla ring namula ang mga mata niya at namutla ang kanyang balat. Demonyo ka! Ikaw nga ang pumatay kay Lily! Hetong sa'yo! Hindi mo ako basta mapapatay ng ganyan lang. Inambahan ko siya ng taga ngunit mabilis siyang nakailag. Agad naman niya akong ginantihan ng tadyak kaya ako napatihaya sa lupa. Hinawakan ko lang ng maigi ang itak upang hindi yun mawala sa akin. Papatayin kita! Kalimaw ka! Nakakainis ang itak mo. Ilang ulit ba kitang kailangang sabihin hindi mo ako basta mapapatay? Hindi kita mapapatay! Pero posible ko pa rin magawa! Nang makabangon ako ay di na ako nagsayang ng oras. Magkakasunod na taga ang pinakawalan ko pukul sa kaharap kong aswang. Subalit sadyang mahirap siyang patamaan. Mabilis siyang nakakailag. Nakatuon ang pansin ko sa kanya hanggang sa bigla na lang... Lumayo kayo sa akin! Lumayo kayo sa akin! Ngayon, tapos siyang lintik na albularyong yan? Picoy! At saan ka pupunta? Bumalik ka dito! Gusto mo akong patayin, diba? Tayo ang magtuwa sa hangal! Napatakbo ako pabalik kay Picoy nang makita kong may dalawa pang aswang na papalapit sa kanya. Sinasabuyan niya yon ng pakonti-konti ng asin, pero delikado pa rin at baka mahablot nila ang kaibigan kong lumpo. Lumayo kayo! Lumayan nyo na ako! Pakiusap! Ayoko pa mamatay! Lumayo kayo! Lola! Lola, sa laman! Tulungan niyo ako! Sa Lola! Picoy! Nandiyan na ako, Picoy! Huwag kang mangingialam dyan! Bumalik ka rito, hangal! Halos lumipad na ako sa pagtakbo para lang maabutan agad ang kaibigan ko. Kitang-kita ko na kasing nanginginig na siya sa matinding takot. Ako man ay kinikilabutan na rin dahil sa paghabol sa akin ni Alona.
Salamat na lang talaga sa may kapal dahil hindi mabibilis ang mga aswang na yon. Pag nagkataon kasi malamang napatay na ako doon pa lang. Pikoy! Hindi! Hanggang sa napansin kong magkasabay ng sumugod ang dalawang aswang kay Pikoy. Talagang seryoso sila sa pakay na patayin ng albularyo. Ang kaibigan ko naman ay nabigla sa takot. Napahiga siya sa panan ng puno at nabigla niya sa pagkakahagis ang supot ng asin. Tumilapon ito sa lupa nang hindi tinatamaan ng mga halimaw na kaharap niya. Wala na siyang pangdepensa. Akala ko talaga noon ay wala ng pag-asa. Sugod mga kasama! Patayin ang putong lupa niyan! Pikoy! Pikoy! Magsitigil kayo, mga demonyo! Anong? Sino siya? Napahinto ako nang may marinig akong boses ng matanda. Pagkatapos ay narinig ko na lang na may nabasag na bote malapit kay Pikoy. Mula roon ay umalingasaw ang magkakahalong amoy ng bawang, kalamansi, luya, tanglad at kung ano pang di ko matukoy. Mabango pero napakasakit sa ilong. Nakakainis! Talaga ngayon ka pa dumating buwisit na matanda ka! Umalis na kayo! Alam kong mahina kayo ngayon dahil may araw. Kapag hindi kayo nakinig, talagang uubusin ko kayo! Nakakainis! Nakakainis! Hindi nga po nagtagal ay umalis na ang mga aswang. Doon ko na tuluyang nilapitan si Pikoy. Pikoy! Ayos ka lang? Nasaktan ka ba? Akala ko, mamamatay na ako doon. Lintik na mga aswang yun. Ayoko pang mamatay, Badong. Masyado pa akong bata para doon. Halika. Tutulungan kita makatayo. Hindi lang pala lumpo ang apo ni Solomon. Nuknukan din ang karuwagan. Yung matanda. Hindi maganda ito. Mukhang magiging mahirap ang mga bagay-bagay. Lola, sino po ba kayo? Tsaka, paano nyo napalayas yung mga aswang? Ako si Maria. Ang simpleng ermitanyang pakay niyong dalawin. Napatitig ako sa matanda nang magpakilala siya. Isa siyang matandang babae na napakapayat at nakabako na ang likod. May bitbit siyang kahoy na ginagamit niya bilang sungkon. Lubog ang magkabilang pisngi at pirming nakasara ang kanang mata. Napanaginipan ko kagabi na balak nyo na akong puntahan. Pero nakita ko ring haharangin kayo ng mga aswang. Kaya naisip kong salubungin na lang kayo. Maraming salamat po, Nana Maria. Kung hindi dahil sa inyo, baka napano na tong kaibigan ko. Sige na, halina kayo. Pumunta tayo sa aking yungib. Doon ko gagabutin ang pagkalumpo mo, Pikoy. Doon din kita tutulungang tanggapin ang anting-anting ng sinaunang tribo. Bakit di na lang po kayo? Anong ibig mong sabihin? Bakit di na lang kayong kumalaban sa mga aswang? Malakas naman kayo eh. Marami kayong nalalaman. Ba't kailangan ako pa? Wala naman akong silbing tao. Lumpo ako at duwag. Kaya, bakit hindi lang kayong kumilos? Dahil ikaw ang nakatakdang sumunod sa lolo Solomon mo. Oo, kaya kong kontrahin ang mga mahihidang aswang. Pero hindi ko kayang patibayin ang harang sa lawa. Hindi ko rin kayang kalabanin ang mga aswang na hindi tinatabla ng mga pangontra. Kapag may naligaw na gabunan o bangkilan dito, tiyak ako'y mababatay. Pikoy, akala ko ba nakapagpasya ka na? Siguro nga labag sa loob mo yung pasya mo. Pero nasabi mo na kina tatay eh. Kailangan mo ng panindigan yun. Wala na talaga akong takas sa kapalarang to.
Nagpatuloy kami sa paglalakbay sa masukal na gubat. Wala na kaming nakasalubong na kahit sinong aswang o tao. Pero ramdam ko pa rin may mga nagmamasid sa paligid. Magpatuloy lang tayo sa paglalakad. Huwag niyong papansinin ng mga nagmamasid sa atin. Huwag niyong hayaang maramdamang natatakot kayo sa kanila. Papalit-palit na lakad at pahinga ang ginawa namin noon. Mabagal pa rin ang usad namin kasi nga may kasama kaming lumpo. Isa pa ay matanda na rin, si Nana Maria. Kaya naman pasado 4:00 na nang makarating kami sa lambak kung saan siya nakatira. Isa sa mga bundok sa lambak na yun ay may kuweba. Pumasok tayo sa loob. Yan ang nagsisilbi kong bahay. Bakit nyo naman po naisip gawing tahanan ng isang kuweba, Nana Maria? Huwag nang maraming tanong. Pumasok na lang tayo. Kumuha si Nana Maria ng lampara na nakasiksik sa may bungad lang ng kuweba. Sinindihan niya yun, tapos pumasok na kami. Akay ko pa rin si Pikoy. Todo ingat kami kasi napakabato ng makipot na lagusan. Ilang sandali pa may narating na kaming malaki-laking espasyo sa loob. Doon ay may isang papag, lamesa at pahabang upuan na pare-parehong gawa sa kawayan. Dito ko susubuking pagalingin yung mga binti mo, Pikoy. Paano nyo po ba gagawin yun, Nana Maria? Hihilutin kita at idadaan sa ritual. Buong gabi, yan ang gagawin natin. At ikaw naman, Madong, magpahinga ka muna. May ilalaan din akong paghahanda para sa'yo. Paghahanda para sa akin? Ano pong maitutulong ko? Tuturuan kita ng ilang mga pangontra laban sa mga aswang. Makakatulong yun para sa susuungin yung labanan doon. Sigurado kasing hindi basta magpapadaig ang mga demonyo. Gagawa at gagawa sila ng paraan para pigilang maisagawa ni Pikoy ang ritual. At doon ka makakatulong. Wala pong problema, Nana Maria. Gusto ko rin po talaga makatulong na panatilihing ligtas ang baryo namin. Sige, maghahanda lang ako ng hapunan. Tulungan ko na po kayo. Sa labas ng kuweba ay nagluto kami ni Nana Maria ng palaka para sa hapunan. Pagkatapos kumain ay nagligpit kami tsaka naupo na ako sa isa sa mga sulok ng espasyo sa kuweba. Bale, doon lang ako matutulog habang nakasandal sa mga bato. Si Pikoy naman ay pinahiga ni Nana Maria sa papag. Magsisimula na tayo. Handa ka na ba? Anda na po, Nana Maria. Pero, kinakabahan ako. Baka mamaya, napakasakit ng gagawin nyo eh. Pansin kong kumunot ang noo ng matanda sa narinig. Gayunpaman ay hindi na siya tumugon. Sa halip ay kumuha siya ng isang bote ng langis at binuksan yun. Agad ay sumabog sa yungibang napakabangong amoy ng pinaghalong mga halamang gamot at halimuyak ng mga bulaklak. Binuhos niya ang langis sa magkabilang mga binti ni Pikoy at nagsimula sa kanyang marahas na pagmamasahe. Aray! Nana Maria, masyado masakit. Aray ko! Tama na po! Tama na! Simpleng sakit lang, bumibigay ka na. Paano ka pa haharap sa mga aswang yan? Tiisin mo! Masyado kang mahina! Tama na po! Nana! Ayoko na po! Ayoko na! Naaawa man para sa kaibigan ko ay nanatili lang akong nakaupo sa may sulok. Pinikit ko ang mga mata ko. Pinilit kong makatulog kahit napakalakas ng pagsusumigaw ni Pikoy.
Mabuti na lang at humina na rin naman ang kanyang boses makalipas ang halos 1 oras. Siguro ay napagod na, kakasigaw. Subalit inabot pa na magdamag ang paghihilot sa kanya ni Nana Maria. Hindi ko na nga namalayan kung anong oras na sila natapos. Umaga na ba? Oras na kaya? Ay, haba yata tulog ko ah. Ay. Badong, gising ka na ba? Oh, kumusta ng pakiramdam mo? Ang tagal niyong natapos kagabi ah. Namamanhid ang mga hita at binti ko. Kahit likod ko, nananamlay din. Anong sabi ni Nana Maria? Magpahinga raw muna ako 1 buong araw. Huwag ko masyadong igalaw ang mga binti ko. Sundin mo na lang muna. Siyang nakakaalam sa proseso eh. Ang inaalala ko lang, aabot kaya tayo bago ang bisperas ng pista? Nasa 2 o 3 araw na lang eh. Aabot naman daw, sabi ni Nana Maria. Ngayong araw, pahinga ako at magsasanay ka. Bukas, sasanayin ko naman ang mga paa ko. Sa araw ng bisperas, lalakad na tayo pa uwi. Mabuti kung natantya na pala niya ang oras natin. Eh, nasan nga pala si Nana Maria? Naghahanda ng almusal sa labas. Ah, sige. Tulungan ko muna siya doon. Pahinga ka lang dito ha. Noong umagang yun ay nag-almusal lang kaming 3. Tapos nagpahinga na si Picoy. Ako naman ay dinala ni Nana Maria sa gubat. May bitbit siyang latigong gawa sa balat ng kalabaw at isang maliit na punyal. Ilang minutong lakad lang, uminto kami sa may talaiban. Nana? Ano pong gagawin natin dito? Dito ka magsasada eh. Marunong ka naman sigurong mangaso, hindi ba? Opo. Nangangaso ko dun sa amin. Ang gagawin mo, kailangan mong mangaso ng 5 baboy ramo at 5 usa sa loob ng 2 araw. Pero, hindi ka gagamit ng bitag o pain. Hindi mo rin sila pwedeng salakayin sa likod. Kailangan, harapan mo silang papatayin. Pero Nana Maria, delikado po yun. Tandaan mong mga aswang ang kakalabanin mo. Kailangan mong ilagay ang sarili mo sa alaganin at kailangan mong makaligtas. Naiintindihan mo ba? Naiintindihan ko po. Ang mga mapapatay mong hayop ay ipapakain natin sa mga buwaya sa malapit na ilog para hindi masayang. Sa buong araw na yon ay yun nga po ang ginawa ko. Gaya ng inaasahan ay hindi nga naging madali ang pinapagawa sa akin ni Nana Maria. Sa unang araw nga ay 2 baboy ramo lang ako at 1 usa. Sobrang hirap kasing makahanap ng mga maiilap na hayop gubat at hindi rin sila madaling patayin nang hindi ka napapahamak. Nang sumunod na araw naman ay madilim pa lang nang bumangon ako at nagsimula. Nakahuli ako ng 2 usa bago ang almusal. Pabalik na ako sa kuweba noon para kumain nang makita ko si Nana Maria at Picoy sa may bungad ng lagusan. Badong! Badong! Tingnan mo! Nakakatayo na ako! Totoo ba itong nakikita ko? Si Picoy! Si Picoy nakakatayo na nga! May bisang ginawa ni Nana Maria! Salamat sa Diyos! Sa araw na yun naman ay sinanay ni Picoy ang kanyang mga paa habang nagpatuloy ako sa ginagawa kong pangangaso. Inabot pa ako ng hating gabi para lang makumpleto ang sinasabi ni Nana Maria na 5 baboy ramo at 5 usa. Nakatulong naman sa akin yun dahil napansin ko ngang mas lumakas ang pangangatawan ko. Nang sumunod pang araw ay sumapit na rin ang panahon para bumalik kami sa amin, sa baryong Maylawa. Gayon naman,
bago kayo umalis, heto ang mga huling habilin ko. Kunin mo itong papel, Pikoy. Ano po ito? Yan ang dasal na kailangan mong bigkasin para sa ritual. Bigkasin mo ng paulit-ulit habang naglalakad paikot sa lawa. Gawin sa bisperas ng pista at kailangan mong matapos bago o sa ganap na hating gabi. Kailangan bitbit mo rin ang anting-anting ng inyong angkan habang ginagawa ang ritual. Isuot mo bilang kwintas. Naiintindihan ko po, Nana Maria. Salamat po rito. Ikaw naman, Badong, siguradong guguluhin ng mga aswang ang ritual. Doon ka papasok. Kailangan mong protektahan si Pikoy habang nagdarasal. Oo, nakakatayo't nakakalakad na siya. Pero hindi pa ganun katibay ang kanyang mga binti. Ilang araw o linggo pa bago siya tuluyang masanay. Pero wala na kayong oras para maghintay. Ang gagawin mo, gamitin mo itong mga pagontra sa aswang. Ikaw ang humarap sa kanila. Sige po, Nana Maria. Ako na pong bahala. Inabot sa akin ni Nana Maria ang isang bayong. Nasa loob noon ang isang itak, isang buntot pagi, ilang pinatulis na kawayan at ilang bote ng langis. Nang handa na ang lahat ay hindi na po kami nagsayang ng oras. Nagpaalam na kami kay Nana Maria at agad nang lumakad pa uwi sa baryo namin. Kalahating oras na tayo naglalakad ah. Kumusta ang pakiramdam ng paa mo? Medyo napapagod na ako. Pahinga muna siguro tayo rito. Sige, huwag mong masyadong pilitin ang sarili mo. Mamaya, manghalay ka ngayon eh. Hindi ka na makapaglakad ng ayos sa lawa para sa ritual. Ang naging lakad namin noon ay 30 minutong usad tapos 10 minutong pahinga. Paulit-ulit lang hanggang sa makarating na kami sa baryo. Kahit paano ay mas napabilis na kami kumpara nung papunta pa lang kami sa kuweba ng Ermitania. Pero inabot pa rin kami ng halos 4 na oras. Tanghali na nang makarating kami at sinalubong kami ng inaasahang balita. Ano ho, Itay? 3 pinatay ng aswang habang wala kami? Oo. At nalaman din naming hindi lang iisang halimaw. Marami sila. Sa tansya ko, nasa 5 o 7. Hindi sila kasing bilis o kasing lalakas ng mga aswang sa alamat. Pero masyado silang mautak. Alam nila kung kailan sasalakay at kung paano lulusutan ang mga bantay. Mukhang mahihirapan talaga tayong mamayang gabi nito. Ano nga bang plano nyo? Itutuloy bang ritual? Opo, Tay, pero kailangan nating alalayan si Pikoy. Una, sigurado kasing manggugulo ang mga aswang para pigilan ang ritual sa lawa. Ikalawa, naninibago pa si Pikoy sa kanyang mga binte. Madali pa siyang matumba. O sige, ganito ang gagawin natin. Papalibot sa may lawa ang mga bantay at iba pang mga taga-baryo na kayang tumulong. Susubukan naming pigilan silang makalapit sa may lawa. Ikaw naman, Badong, sasamahan mo si Pikoy. Depensahan mo siya kung kailangan. Yan nga rin mismo ang naisip ko. Tsaka gumamit po kayo ng mga pangontra sa aswang. Hasain yung mga itak nyo. Tapos gumawa rin kayo ng mga pinatulis na kawayan. Maghanda na rin ang mga asin, kalamansi at bawang. Buong araw na naghanda ang baryo namin. Ramdam sa bawat isang kaba at kilabot. Ang iba rin ay tinutuloy ang paghahanda para sa pista sa susunod na araw. Ayaw naming ipakitang magpapatalo kami sa mga halimaw. Pagkatapos maghanda ay nagpahinga muna kami ng kaibigan ko. Bumangon lang kami ng mag-alas 11 na ng gabi at agad nang pumunta sa dambana na nasa may lawa. Handa na ba kayong dalawa? Oo, handa na ako. Handa na rin sina Tatay Enteng. Nakapwesto na sila para magbantay. Eh, ikaw ba?
Ba't nandito ka pa? Mahal. Mas mabuti kung pumasok ka na dun sa bahay. Dun ka na tumutuloy ngayon, di ba? Sasama ako sa inyo. Gusto ko makatulong. Ayoko maghintay lang ng walang ginagawa. O siya, desisyon mo yan. Basta maging listo ka ha. Sa'yo na tong 2 pinatulis na kawayan at isang supot ng asin. Tapos, kunin mo na rin tong buntot pagi. Ikaw, Pikoy, handa ka na ba? Handa man ako o hindi. Itutuloy ko to. Kailangan eh. Ang anting-anting at ang papel ng dasal, nandyan na ba? Oo, nandito na. Kabisado ko na rin ang dasal. Maiksi lang naman eh. Pinakita sa amin ni Pikoy ang papel ng dasal. Manilaw-nilaw na papel na bigay pa nga ni Nana Maria. Ang anting-anting naman ay inalabas din niya sa kanyang kwelyuhan. Kwintas po iyon na ang palawit ay piraso ng buto ng isa sa mga sinaunang tao sa tribo namin. Magsisimula na ba tayo? Oo, 11:30 na eh. Tumayo si Pikoy sa harap ng dambana sa may lawa. Pumikit siya at nanalangin ng tahimik. Ilang sandali pa naramdaman ko na lang na biglang lumamig ang paligid. Iba pa sa natural na lamig ng hangin sa gabi. Ano ba to? Kinakabahan ako. Pakiramdam ko talaga. Hindi magiging madali ang lahat sa gabing to. Lalakad na tayo. Mauuna ako. Sumunod lang kayo sa akin. Nagsimulang maglakad si Pikoy sa gilid ng ilog. Medyo mabagal dahil nga hindi pa siya sanay. Bagamat tuloy-tuloy naman. Nakasunod lang kami ni Vivian sa kanya. Hawak ko ang itak at isang pinatulis na kawayan. May asin at bote ng langis din ako sa bulsa. Si Vivian naman ay may hawak ding pinatulis na kawayan tapos ang buntot ng pagi. Dinig namin ang pagbigkas ni Pikoy ng dasal. Paalo asalatab. Awal na itnab. Milalili asunina. Alawaka kamid. Sa mga unang minuto ay naging payapa naman ang ritual. Walang nanggugulo sa amin, subalit ilang minuto pa ay narinig na lang naming nagkakagulo na sa may di kalayuan. Mukha nandyan na sila, Badong. Basta alisto ka lang, Vivian. Kapag may lumapit, sambuyan mo agad ang asin. Kapag kailangan, gamitin mo yung buntot pagi. Paalo asalatab. Awal na itnab. Milalili asunina. Alawaka kamid. Tama yan, Pikoy. Ituloy mo lang. Huwag kang titigil. Kami ang bahala. Nanginginig man ay hindi tumigil sa pag-oorasyon si Pikoy. Tuloy-tuloy lang din siya sa kanyang lakad. Palingon-lingon lang din ako noon habang mahigpit ang hawak sa itak. Nakahanda kung sakali mang biglang may lumusob sa amin. At di nga po ako nagkamali. Tuloy mo lang, Pikoy. Huwag kang patinag. Paalo asalatab. Awal na itnab. Kumusta na kayo ba to? Vivian. Alona, totoo nga. Isa kang aswang. Pikoy, ano ba? Huwag kang hihinto. Tumakbo ka na! Oo, tutuloy na ako. Hindi ka makakatakas. Papatayin kita bago mo pa matapos ang lintik na ritual na yan. Kaming harapin mo! Nagulantang kami nang biglang lumundag si Alona sa harap namin. Mapapatigil na sana si Pikoy, buti na lang at agad ko siyang naudyukang magpatuloy. Subalit nang makatakbo na palayo ang albularyo ay akma na naman siyang susundan ng babaeng halimaw kaya mabilis ko nang sinabuyan ng asin si Alona. Mga walang hiya kayo! Mga hangal! Yung nakasalubong sa puyan ako niya! Hindi mo mapapatay si Pikoy! Hindi niyo mapipigilan ang ritual! Kayo ang pipigilan at palalayasin namin, Alona! Talagang hinahamay niyo ako, ha? Talagang gusto niya nang mamatay? Pwes, pagbibigyan ko kayo! Vivian! Mag-ingat ka!
Inamba ni Alona ang kanyang mga kuko at saka lumundang papunta kay Vivian. Hinabol ko siya ng itak pero hindi ako aabot. Kinabahan ako, nabahala ako at baka mapano ang kasintahan ko. Mabuti na lang at naging maagap si Vivian. Sinakto niyang makalapit sa kanya si Alona bago niya inilantad ang buntot pagi. Lintik ang babae ko! Saan galing niya? Hindi na mahalaga kung saan ko ito nakuha! Ang mahalaga! Pupuruan kita gamit to! Nakakainis ka! Ito pang asin! Ngayon, tapos ka na! Matapos naming pagtulungan ni Vivian si Alona ay tuluyan ko na siyang pinagsasaksak at pinagtataga ng maraming beses. Dumanak ang kanyang dugo sa bahaging yun ng gilid ng lawa hanggang tuluyan na siyang natumba. Walang hiya kayo. Gaganti ako. Lilipulin ko kayo. Mga kutong lupa. Sa wakas, maigaganti ko ng kapatid ko. Maigaganti ko na si Lily sa ginawa mo sa kanya. Hindi kayo magtatagumpay. Marami pa kami. Mapapasami ng bungo ng Panginoon. Mamatay ka na! Hindi. Tuluyang nalagutan ng hininga si Alona nang saksakin ni Vivian ng kawayan sa mismong puso. Subalit hindi pa tapos ang misyon namin. May iba pang mga halimaw sa paligid. Lumayo kayo sa akin! Lumayo kayo sa akin! Si Picoy! Puntahan natin si Picoy! Bilisan natin! Dali-dali kaming kumaripas papunta sa kinaroroonan ni Picoy. Kita naming pilit pa rin itong tumatakbo kahit madapa-dapa na. Konti na lang ay makakarating na siya pabalik sa dambana pero konti na lang din ay maaabutan na siya ng humahabol sa kanya. Palo sa alatham! Awal na itap! Minalili asunina! Alawa ka kam-id! Kunti na lang! Aabot na ako pabalik sa dambana! Makukumpleto ko na! Kitang-kita namin ang mabagal na takbo ng kaibigan namin. Sasaklolohan na sana namin siya dahil mahahabol na talaga siya ng aswang. Subalit nang iwas-iwas ng tampalasan ng kanyang kuko ay parabang nasilaban ng puwet ng duwag na albularyo. Noon din ay naituwid ni Picoy ang kanyang mga paa at napakaripas sa dambana habang binibigkas ang dasal. Milalili asunina! Alawa ka kam-id! Sa wakas, nakarating na rin ako. Natapos ko. Nagawa ko. Hindi! Ang aswang! Hindi! Picoy! Humanta ka, aswang ka! Sakto na nataga ko ng itak ang leeg ng aswang nakakalmot na dapat kay Picoy. Agad itong bumagsak sa lupa at inundayan pa namin ni Vivian ng mas marami pang taga at saksak hanggang sa masiguro na naming hindi na ito gumagalaw. Ang galing mo, Picoy! Nagawa mo! Nagawa mong talaga! Sa wakas, nagawa ko rin, Lolo Solomon! Nagawa ko! Nakumpleto ko ang ritual! Nagawa ko! Lolo! Nagawa ko! Nang matapos ni Picoy ang ritual ay agad na nagsiatrasan ng natitirang mga aswang paalis ng baryo. Kung titignan ang kilos nila parabang biglang naging nakakalaso ng hangin sa baryo para sa kanila. Kami namang magkakabaryo ay tinuloy na ang aming pista ng lawa.
Maraming salamat sa iyo, Pikoy. Salamat kasi nagawa mong proteksyonan ang baryo natin. Wala pong anuman, Kapitan Enteng. Tungkulin ko po yun. Pero, uy, grabe yung putla mo habang hinahabol ka ng aswang ah. Nakakatakot sila eh. Alam mo namang duwag ako, Badong. Muntik na nga akong mamatay doon. Ayos lang yan, Pikoy. Ang mahalaga nagawa mong dapat mong gawin. At nagawa rin natin mapalaya sa mga aswang. Swerte rin. At hindi tayo nalagasan ngayong gabing to. Oo nga pala, Pikoy. Kaming mga kabaryo mo ay maghahanap ng paraan para makapag-aral ka. Para matupad mong pangarap mo. Talaga po. Naku, maraming salamat po, Kapitan. Maraming salamat po talaga. Matapos po noon ay namuhay na kaming mapayapa. Nagkatuluyan kami ni Vivian at bumuo ng sarili naming pamilya. Lumuwas kami ng Pasig para maghanap buhay. Si Pikoy naman ay nakipagsapalaran sa Laguna para makapag-aral. Yun po kasi talaga ang pangarap ng tao. Nakakatuwa nga kasi nagawa niyang makatapos ng high school tapos nag-vocational course sa pagluluto. Pero taon-taon ay umuuwi siya sa amin para gawin ng ritual sa lawa. Yun nga lang ay humahanap siya ng paraan para tuluyang mawasak ang bungo ng aswang na nasa ilalim ng lawa. Hanggat maaari kasi ayaw niyang ipamana sa kanyang mga anak at apo ang tungkulin ng kanyang angkan. Siguro nga nagawa niyang kahit paano paghaluin ang kanyang pangarap at ang tungkuling ipinilit sa kanya. Pero sabi niya ayaw niyang pilitin ang kanyang mga anak sa landas na hindi nila gusto. Hanggang dito na lamang po. Marami pong salamat sa inyong lahat.